Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. If you guys are new here, welcome. Please don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag meron akong bagong videos. Also, make sure to follow me on all my social media accounts. Ilalagay ko na lang sa description box yung username ko sa Instagram, Twitter, and Facebook. I am back again with another product review and this time, yung i-share ko naman sa inyo is yung aking first impression review and swatches dito sa mga multi-sticks na CARELINE. So, if you guys want to know how I feel about them and kung gusto nyo malaman kung okay ba yung quality and performance ng mga products na to, just keep on watching. Basic information about this product, 199 pesos yung price niya. 6 yung sticks na available and according sa packaging, 24 months yung expiration niya, it is made in China, tapos 5 grams of product yung laman. Dito naman sa may pinaka-wrapper niya guys, nakalagay lang na paraben free siya, then other than that, wala nang ibang nakalagay. So I'm assuming na hindi siya cruelty free, but I may be wrong, so ilalagay ko na lang siguro sa description box kung cruelty-free nga ba or hindi itong product na to. First product na susubukan natin sa video na to is itong CARELINE Blur Stick, which is basically a blurring primer na pang fill in ang pores. Bago natin siya i-try, I'm gonna show you guys first how much product yung makukuha nyo with this one because I know na marami sa inyo yung gustong malaman. So, I'm gonna twist it lang and eto guys, yung total amount of product na makukuha nyo. So, ayan guys, again, 5 grams of product yung laman niya. Subukan na natin tong primer na to guys and let's see how it looks like kapag nakalagay sa face. So what I'm gonna do guys is i-apply ko lang siya sa mga areas ng face ko na sobrang large and visible ng pores. Para lang ako naglalagay ng regular primer ko. So let's see kung okay ba siya or hindi. Hopefully effective siya. So i-apply ko muna siya bago ko i-blend para lang makita ko kung ano ba yung feeling niya. So, i-blend ko lang siya using my finger and let's see kung effective ba talaga siya or hindi. Magdadagdag lang ako ng konti guys and so far, okay naman tong product na to. Nafe-fill in niya naman yung pores and nagmumukhang blurred, which is great because yun naman yung purpose niya. So, ayun. Right now, carry naman siya. Eto na guys, yung itsura ng face ko after kong gamitin tong CARELINE Blur Stick and for me, okay tong product na to. The reason why okay sa akin tong product na to is because nagawa niya naman yung trabaho niya which is to fill in the pores and nagmukha naman siyang blurred and what I like about this product guys is that hindi siya malagkit kapag nilagay sa face. So, pwede niyo siyang gamitin kahit alone lang, kahit hindi niyo napatungan ng powder or foundation. Feeling ko carry na siya. Hindi siya malagkit and makikita ko talaga dito or nakikita ko talaga dito sa area na to na talagang nagmukhang blurred yung pores. Hindi sobrang drastic ng pagbabago, but makikita nyo talaga na nagmukha siyang blurred and mas mukha siyang smooth tignan. Basically guys, with this one, para lang kayong gumamit ng baby skin pore eraser but in a stick form. So ayun, I don't really have anything much to say except okay itong product na to kasi nagawa niya naman yung job niya. Tapos, ayun, okay siya guys. Maganda yung feeling niya sa skin, parang walang nakalagay and kung hindi naman ganun ka-large and visible yung pores nyo, feeling ko okay na okay nang gamitin tong primer na to. I'm just gonna quickly do my foundation, then after nun, proceed na tayo sa next product. Next product na susubukan natin sa video na to is itong CARELINE Brighten Stick and this one naman guys, pwede nyo siyang gamitin as a concealer or cream foundation. Eto guys, yung itsura ng Brighten Stick and honestly, judging by its color, feeling ko masyado siyang dark para ipang-highlight ng under eye pero okay lang yan guys. Subukan pa din natin and let's see kung okay nga ba siya and effective. Para malaman natin kung effective ba talaga tong Brighten Stick ng CARELINE, what I'm gonna do is sa right side muna ako maglalagay para ma-compare natin siya sa left side. So, subukan na natin siya. So, I'm just going to apply this directly and let's see how it looks like. Ooh. This is very creamy guys. Super duper creamy and hindi siya nagtatag, which is great. Kasi di ba may mga product na ayun nga, medyo sticky, but with this one, feeling ko, hindi siya ganun ka-sticky, which is great. Para i-blend yung product, gagamit na lang ako ng brush and let's see how it looks like kapag na-blend na siya. I'm not sure if you can tell sa camera yung difference niya, pero sa personal guys, masasabi ko talaga na yung side na to, sobrang aliwalas and buhay niyang tignan. Mas mukha siyang fresh tignan compared sa left side ng face ko. So for me, okay na okay itong product na to. Aside from this product being brightening sa under eye area, another thing na nagustuhan ko dito is yung formula niya kasi guys,
Sobrang creamy niya, ang bilis i-apply sa under eye area. Hindi siya nagtatag kapag nilagay niyo sa skin, tapos ang bilis niyang i-blend. Even though ginamitan ko ng brush tong product na to, masasabi ko na okay pa din yung itsura niya kasi hindi ganun ka-streaky yung itsura, guys. As in, maganda siya. Pero feeling ko kung gagamitan niyo ng beauty blender tong product na to or ng kahit anong beauty sponge, mas bongga yung finish niya. Tatapusin ko lang yung left under eye area ko, then after nun, proceed na tayo sa next product. Ang susubukan naman natin this time is itong CARELINE Contour Stick, and eto guys, sobrang excited akong subukan kasi ang ganda ng kulay niya. Hopefully kapag nilagay sa skin, maganda din siya, but according dito sa website guys, babasahin ko muna yung information. So, this contour stick can be used for sculpting the face and creating the illusion of depth to let your best features stand out. So, ayun guys. Kagaya ng sabi ko kanina, sobrang excited na akong subukan tong product na to kasi halos lahat ng available na pang contour dito sa atin, sobrang orange or sobrang warm ng kulay. But with this one, judging by its color dito sa packaging, masasabi ko na cool yung undertone niya, which is great and perfect talaga for contouring the face. I-apply na natin sa face tong product na to and let's see kung okay ba siya. Ooh. Yes. Yes. Yes, guys. I love the color. Right off the bat, masasabi ko na talagang warm yung kulay niya, which is super duper perfect for contouring. So, congratulations, CARELINE. Nakuha niyo yung kulay na perfect. Feeling ko napadami yung product na nilagay ko sa face ko, but that's okay kasi makeup lang naman siya and it washes off at the end of the day. So, ayun. Ang ipang-blend ko nga pala guys is itong Clover Collection Stippling Brush. So, let's see kung ano yung itsura niya kapag na-blend na. Eto naman guys, yung itsura ng face ko ngayon after kong gamitin tong CARELINE Contour Stick, and I love this product so much guys. Ang bongga ng kulay niya. When it comes to contouring kasi guys, kailangan talaga ang gamit yung product is yung may gray undertone para mamimik niya yung shadow, and with this one guys, okay na okay siyang gamitin kasi nga cool yung undertone niya. Medyo grayish siya. So, eto yung swatch niya guys, and as you can see, hindi ma-orange yung itsura niya. So for me, okay na okay pang contour tong product na to. The only downside sa mga ganitong kulay ng pang contour is that kapag napadami yung lagay niyo sa face, medyo muddy yung itsura niya since nga gray yung undertone. So with this one guys, since pigmented siya, make sure na konti lang muna yung ilagay niyo, tapos i-build up nyo na lang siya kasi mabilis namang magdagdag ng product kapag in-apply na siya. Sa lahat ng local brands na nag-release ng contour product na nasubukan ko, so far in my opinion, ito yung pinakabongga kasi ang spot on ng kulay, talagang perfect for contouring. So CARELINE, kung nanonood man kayo, congratulations kasi ang bongga nito. Yung susubukan naman natin this time is yung kanilang peach and rose sticks, and eto naman guys, multi-purpose siya. So pwede nyo gamitin sa cheeks, sa lips, and sa eyes. Dalawa yung shades na available, so ipapakita ko muna sa inyo yung swatches nilang dalawa, and I honestly don't know kung alin dito yung gagamitin ko, but tignan na lang natin. So, ooh, this is so pretty. Oh my god, ang ganda ng kulay niya guys. So, ayan yung swatches. Ito yung peach and ito yung rose. Ang perfect ng kulay ng rose guys. I love it. Dahil sobrang na-inlove ako dito sa shade na rose, ito na lang yung susubukan natin sa video na to kasi guys, super duper bongga ng kulay niya. Ang perfect. Ang lakas, maka-fresh, ang ganda. By the way guys, yun nga palang gagamitin ko na pang blend ng product is yung same stippling brush na ginamit natin kanina pang contour, pero nilinis ko na siya, and yung ginamit ko is itong Elana Cosmetics Makeup Brush Cleaner. Subukan na natin siya guys kasi super duper excited na akong i-apply siya sa cheeks, and gusto ko na makita kung ano ba yung itsura niya. Guys, pumunta na kayo sa CARELINE store na malapit sa inyo kasi alam ko na and nararamdaman ko na magso-sold out tong product na to dahil ang perfect niya. Same sa mga naunang products na sinubukan natin, eto din guys, sobrang ganda ng formula, it's very creamy and easy to blend. Pigmentation and color of this product is nice as well kasi it's very buildable and it looks very natural kapag nakalagay sa face. Super duper perfect guys, tapos hindi siya nagsistain, hindi siya patchy kapag nilagay sa face. So for me, okay na okay guys, super duper pasado to. Gagamitin ko sana for my eyes and lips tong peach color, pero gusto kong gumawa ng monochrome look. So yung gagamitin ko na lang again is itong rose stick. Finger na lang yung gagamitin ko guys para i-apply siya. So let's see kung ano yung itsura niya kapag nakalagay din siya sa eyes and sa lips.
Eto naman guys, yung itsura netong rose stick kapag nakalagay sa lips and sa eyes. And honestly, pagdating sa lips, hindi ko siya masyadong gusto kasi parang medyo dry siyang tingnan and nagkikling sa mga dry patches. So, kapag ginamit niyo to sa lips, make sure na nag-scrub kayo and moisturize ng lips para sobrang soft and supple niya tingnan kasi kung hindi, medyo dry siyang tignan. For the eyes naman, for me, okay siya guys kasi perfect siyang panglagay ng wash of color. So, kung on the go kayo or nagmamadali tapos gusto niyo lang maglagay ng yun nga, wash of color sa lids, okay na okay siya gamitin. Pero for me guys, honestly, feeling ko etong product na to, gagamitin ko lang siya sa cheeks because as you can see, ang perfect niya kapag nakalagay sa cheeks. Final product na susubukan natin sa video na to is itong CARELINE Strobe Stick and according sa website nila, this one serves as a highlighter that melts into the skin for a wayless feel. Ultra-fine, creamy particles, help skin look lit with a natural-looking glow. Let's see and swatch natin. Oh, wow! Oh my god, ang ganda ng color niya, guys. I love the color. It's so nice. Oh my god, ang ganda niya, guys. So, finger na lang again yung ipang-apply ko, guys. And let's see how it looks like kapag nakalagay na sa face. Oh, wow. In fairness, I love it. Mas pigmented siya in my opinion doon sa may EB Strobe Stick. Something na nireview ko din. Mas gusto ko to guys. I love it. Medyo dark lang ng konti yung color. I'm not sure kung may iba pang kulay na available kasi eto lang yung sinend nila sa akin. But feeling ko, eto lang talaga. Pero universal naman yung color niya. Actually, hindi. Kapag sobrang puti nyo, feeling ko hindi siya ganun kagandang tingnan. Pero if you have a medium to deeper complexion, feeling ko okay na okay to. Lagay din tayo sa tip ng nose and sa cupid's bow kasi doon ako palagi naglalagay ng product. So, lagyan din natin siya. So, eto naman guys, yung itsura ng highest points ng face ko after kong gamitin tong CARELINE Strobe Stick and for me, okay na okay din siya. Again guys, kagaya ng mga naunang products na sinubukan natin sa video na to, sobrang creamy din ang product na to and yung pigmentation niya is nice as well kasi it looks very natural kapag nakalagay sa face. Isa pa sa mga nagustuhan ko dito sa product na to is that wala siyang chunks of glitter so kung ang hanap niyo sa highlighter is yung talagang pinong-pino and parang second skin kapag nakalagay sa face, eto guys, sobrang okay siya. Ayun na guys, lahat ng stick products ng CARELINE. So ngayon naman, mag-proceed na tayo sa final verdict. Packaging muna yung pag-usapan natin. So para sa akin guys, I like the packaging kasi it's very handy and perfect siyang ilagay sa bag. Yun nga lang, ang problema lang dito is yung pinakatakip niya guys, kahit sobrang diinan nyo, as in madiin na madiin na madiin, ang bilis niya matanggal. So be very careful kapag nilagay nyo sa bag nyo to. Kung pwede, lagay nyo na lang ng tape kasi feeling ko guys, kapag eto nakalagay sa bag nyo tapos nagulo siya, mabilis siyang matanggal and magiging messy sa loob ng bag. When it comes naman sa formula, para sa akin guys, sobrang pasado ng formula niya kasi even though cream product siya, hindi siya oily and hindi siya malagkit kapag nilagay sa face. Sobrang nice ng formula. Pigmentation, in my opinion, is nice as well kasi lahat ng products are very pigmented. One swipe lang, kita nyo na siya. So even though 5 grams lang siya, I feel like magtatagal pa din to kasi nga a little goes a long way. Overall, para sa akin guys, lahat ng multi-sticks ng CARELINE Cosmetics na sinubukan natin sa video na to are Kenny approved. Pero kung may top 3 ako, para sa akin, yung top 3 is itong rose stick, contour stick, and also itong peach stick, even though sinwatch ko lang siya. Etong tatlong to guys, you need to get your hands on them kasi super duper ultra mega bongga nila. That is it for today's video guys. I hope nag-enjoy kayo and of course, if you did, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already para ma-notify kayo kapag meron akong bagong videos. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!